tayo. For today's video, kakabsat ko nga inorat ay for tonight video gayam ko na kuma. Kastoy nga rod, kas makita yo at danak titiruwa. Tama pa man manganti pares, tahan na karon nakapagluto awan tin sa pulak nga bulbulong di ka pambantayan. At nga min dakkel nga kalding nanguna kanya ay nakit inibus na mo tagiya bulbulong. Mami ko mata to order nga malagip ko anak pa magay mga sugar mami. So ito pares-pares latan kakabsat nga inurat. Imas si ka makapapusog di buksit tayo doon. Mariknak nga permet ko kulag titag talaga di buksit ko. Kunada nga ikakpay ka no ti sili kaya't da ka no ti manganti permi na kaat-adat mo no permi na kagasgasang. So yan overload ti sili overload pa iti bawang mga anan kakabsat nga inurat. Ako nagimas kakabsat pasti kagtugtumutuo nagimas kang una yun ako ay nakat na maapal kakabsat nga inorat kung may katuyon ti libre ka sa pulon nak dito tanak dito sentro may kan idaras mo tani libre ka ko nakanyam unlimited sa baw pwede ito kabsat nga inorat. So kung nakanyam nuhang ka nga maselan o may ka dito yun ilibre ka ko nakanyam basta masapulan na ako na yun nag-iimasan na